Good morning, hinaguan. So for today's video, it's another day and hindi ba buo ang plano kung aalis kami ngayon kasi supposed to be pupunta ng Cagayan de Oro City to buy some stuff na kailangan sa pamimigay sa mga estudyante and yung mga kailangan pa additional 100 chairs dito sa hinaguan, mga tela, and so napakarami pa. No, napakahaba ng listahan ng mga possible na bibilhin sa Cagayan de Oro. So for the meantime, ito lang muna yung masasabi ko at update natin. Ang nangyari, kahapon pa ito sinimulan. At kahapon pa ito nagawa. Yung built-in cabinet para dito sa kitchen. Papakita ko sa inyo. So from here, ayan na yung divider niya. So ngayon kinakabit na nila yung plywood. Yung pinaka-border niya dito sa likod. So nandito yung magiging lagayan ng mga lagayan ng mga bote, yung mga sausawan, ng mga seasonings, ayan, mga asin, toyo, suka, condiments. Dito yung ibang mga stocks, lagayan ng mga ibang kaldero, yung mga kawali, no, na binibigay na Ma'am Chona. Ayan. So may lagayan na dyan para maayos na siya. Kaya lang sabi ni Brenda, ito medyo ipapa-extend daw to ng konti. So dito yung magiging sabitan naman daw ng mga basahan o pot holder. Well, let's see kung mangyayari o magagawa. No, so ayan siya. Diba nakita mo naman. Yeah. At dito naman, punta natin ito. Ito na, sa natapos ng pinturahan. So kung napanood nyo na doon sa nakaraang video ko na lagay na rin naayos yung design ni Brenda. Naayos na rin itong pagkakasalansan nung paggapang nitong para pag gumapang to dito sa mga bakal siya papunta. Ayan, dito sa other side. Tingnan natin kung ano nangyayari sa likod. Ayan, maririnig mo naman. Meron ulit nagtatabas ng mga damo. Sila Bimbo. Nandun sila kasi since tag-ulan, mabilis na naman pong umaba yung mga damo. Ay! Akala ko ikaw na yun! Nakahulog ka. Si Bimbo. Then, ito rin. As you can see, ito yung isa pang aisle ng arko. Oh, hanggang doon papasok sa function hall. So maganda to, magiging maganda tong itsura nito kapag naayos na siya o nalagyan pa ng ibang mga design. Diba? O, kabog. So plano din natin lagyan ito ng mga solar lights para sa ganun yung papunta doon maliwanag, maganda. So para paggabi, Instagrammable, pang post sa Facebook, diba? So abangan nyo po yan. So kung ano yung mga pwede natin ilagay o i-design dyan para maganda, diba? Tulungan natin si Brenda na pagandahin tong kanyang farm. Ayun na. So an additional po pala. Additional part pa nung free. Dadagdag. Ito yung nilagay nyo ng ano? Ito yung nilagay nyo ng... Di ba dapat ilalim yung may cover? Lalim sa hig yan. Matagtang ang plywood. Kasi yung mga bote ba? Pina nga. Yung gaya nung dun sa una. Yun nandito yung bukas. Hindi. Yung ganito, balik ta rin, ganon. Yung sa hig yung sinalim. Mabot lang kuha. Oo, para may harang ba? Kami harang. Kasi baka pag ganyan. Kala ko mali yung Hindi tama siya.
Pambay pa na. Hindi naman matatanggal yun. Lahat may harang yan. Ayun na siya. May harang na yan eh. Puta nga, doang bite ko. Gaya nito. Ay, magrilipat. Magrilipat tayo ng mga booties. So, bago tayo punta doon, let's start here. Ito na yung mga bonsai. Bago tayo papatong. Ito yung nakapatong dito, pero bantay kaya ito, baka matumba. Prone siya sa pagkatumba. Baka pag nabangga ng... Nalagyan sa ng lupa kasi bonsai siya eh, dapat nakaangat siya doon. Yun nga lang, okay lang kaya to? Okay lang naman to, di ba? Pag ano lang naman to. Up. Ayan. Oh, di ba may mga ganyan si ate ano? Hindi kasi sa bonsai kasi siya eh. Pang... Ngayon pupunta tayo doon sa kabila para lagyan naman yung iba. Pero ito muna ang ating unahin kasi pagbuhin. Kailangan nakalita. Ang ganda niyan. Ganyan. Oo. Saka siya lagyan ng... Sa ibabaw. Kaya ba sa gilid? Saka siya lagyan ng lupa sa gilid. So, hindi na natin tinanggal siya kasi baka sensitive tong bougainvillea na ito. At least intact siya. So ito, assistant lang dun dito sa gilid. Pang excess lang Ah, na. bougainvillea pala siya. Na bonsai. Ah, may mga guest tayo. Ah. Cut-off na. Okay na kung gwapa mo, pwede. Saras. So, ilalagay na natin to. I'm so excited kasi this bougainvillea is bonsai. At hulaan nyo kung sino makahula kung anong color ng bulaklak nito. Ikaw, ano sa'yo? Feeling ko white. Ha? Ako, Feeling mo white. lang yun. Ikaw, anong color? Ang makahula nito, bibigyan ko ng 2 pesos. Kala ko, At least may price. kala ko bibigyan mo ng bulaklak Purple niyan. daw siya, sabi ni Gigi. Ikaw? Pula. Sa akin, fuchsia. Pusha. Sige nga, spell mo. Red na lang. Red siya. Red. Siguro. Ikaw ba? Sa color? Pink daw, kabimbo. Ang makahula nito ay magkakaroon ng flowers nito. Wala, ayun ay lubong kayo, G. Dili na siya may bonsai. Di ba? Hindi, tama lang din siya. Ha? Hindi, sa... Hindi, dapat yata nakaangat pa sa konti. Nakaangat Ganun, pa? Sige, pagod sa ilalim. Oh. Hindi, wala kasi kaming alam sa ganyan, guys eh. Sige, ba't niyo pa kamay? Sa bikas, kabila. Medyo boblocks tayo sa mga ganitong mga eksena. Kasi meron akong bonsai dati na bigay ni Gwen sa akin bonsai na niyog. Nyog. Nilibing ni Mama, lumaki yung niyog, ginuo ko. Yung native. Imbis na bonsai. Lulubog siya kasi walang support sa ilalim. Tapos lipat naman tayo dun sa kabila kasi nasa kabila ang mga kailangan lagyan talaga ng ganito kasi ang dami doon sa kabila na mga. Tapos saka natin siya lalagyan ng mga stones like white. 'Di ba? Huwag ka ng stones yan. Arte ng yawa.